Ang numero ay makikita kahit saan. Mapa orasan, mapa computer, mapa kalendaryo, at kahit saan pa man. Alam nating sila ang sumisimbolo at kumakatawan sa mga tiyak na dami ng tao, bagay o ano paman. Ngunit sa kabila ng lahat, meron ding mangilan-ngilan na nakabalot na misteryo at may kaakibat na pangitain. Tunghayan po natin ngayon ang numerong di natin inaakala na may epekto sa atin. Disclaimer lamang po, ang akin pong mga sinasabi ay base lamang sa aking pananaliksik. Welcome to my channel. Mga misteryo sa likod ng odd at even numbers sa kasaysayan. 5. Number 5. Ayon kay Pythagoras, ang bilang 5 ay ang perpektong bilang ng microcosm ng tao. Ang kahulugan ng isang microcosm ay isang maliit na subset ng isang kabuuan na sa pangkalahatan ay itinuturing na kinatawan ng kabuuan. Ang isang halimbawa ng isang microcosm ay isang maliit na sekta ng populasyon na sinuri upang makakuha ng ideya ng mga opinyon ng pangkalahatang populasyon. Isang maliit na ecosystem bilang isang pond. Nagdagdag din si Aristotle ng ika-5 elemento sa 4 na elemento ng sinaunang pag-aaral ng Griego at tinawag itong ether na naging batayan para sa karamihan ng mga espiritual na kasanayan ng mga sinaunang alchemist. Ang alchemy ay isang uri ng haka-haka na isip na. Bukod sa iba pang mga layunin, sinubukan na ibahin ang mga base metal tulad ng tingga o tanso sa pilak o ginto at upang matuklasan ang isang lunas para sa sakit at isang paraan ng pagpapalawak ng buhay. Katulad nito, siya ay isang alchemist. Ang bilang na ito ay naging batayan ng Discordianism o isang jocular pseudo na relihiyon na pinasikat ni Robert Anton Wilson na naniniwala na ang lahat ng nangyayari sa universe ay may koneksyon sa 5 o isang maramihang 5. 7 o 7. Ayon sa aking mga nababasa, ito daw ang 7 nakakamatay na mga kasalanan. Lust o pagnanasa, gluttony or pagiging matakaw, greed o pagiging sakim, sloth or pagiging tamad, wrath o pagtatanim ng galit, envy or pagiging mainggitin, at pride o pagiging mapagmataas. Sa Europa, ang mga tao ay naniniwala na ang ika-7 na anak na lalaki o anak na babae ng ika-7 anak na lalaki o anak na babae ay magkakaroon ng kapangyarihan. 13 o 13. Ang numerong 13 ay itinuturing na isang masamang pangitain dahil sa katanyagan ng Biyernes
sa ika-13 o Friday the 13th. Ang 1313 Mockingbird Lane ay isang American garage rock band na ang pangalan ay inspirasyon ng kathang-isip na animoy isang address ng Monster Mansion sa serye sa telebisyon noong 1964 to 1966 na pinamagatang The Monsters. Kahit na sa modernong panahon, madali mong mapapansin na walang ika-13 o ika-13 palapag sa ilang mga matataas na gusali. Habang ang mga numero ng paglipad ng eroplano ay naitalaga muli upang maiwasan na makihalubilo sa bilang 13 o 13. Mayroon din itong relihiyosong kahalagahan para sa mga Kristiyano nang idineklara ni Jesus sa huling hapunan na ang isa sa kanyang 13 apostoles ay magtataksil sa kanya. Ang 666 o mas kilala bilang 666. Ang 666 ay cryptically tinukoy sa Revelation chapter 13 verses 16 to 80 bilang ang marka, pangalan o numero ng hayop. Sinabi na markahan ang noo o kanang kamay ng lahat ng bumili o nagbebenta. Ang pangunahing dalubhasa sa Biblia na binibigyang kahulugan ang beast bilang isang simbolo para sa Roman Empire, isang imaheng nagsasaad ng kontrol sa gobyerno at ang pinalawig, masamang maabot ng imperyo sa komersyo. 911 o mas kilala sa tawag na 911. Isang numero ng pang-emergency na telepono sa North American Numbering Plan o NANP na itinatag noong 1968 at nagbibigay ng pag-akses sa pulisya, ambulansya at mga serbisyo sa sunog. Sa Canada lamang, naitala na umabot ng 12 milyong tawag ang nagawa ng mga tao nito. Maaari rin itong sumangguni mula sa pag-atake ng mga terorista noong September 11, 2001. 20 taon na ang lumipas.